Sa gitna ng mainit na usapin sa pork barrel, humihingi raw si DILG Secretary Mar Roxas ng karagdagang 1.9 billion pesos na pondo para raw ito sa mga proyektong katulad ng pabahay ng mga informal settler at pagbibigay ng malinis na tubig. Tanong tuloy ng una o ng United Nationalist Alliance, trabaho pa raw ba ito ng DILG? May report si Bernadette Reyes. Bilang kalingin ng DILG, Secretary Mar Roxas ang namamahala sa mga lokal na pamahalaan. Nasa poder din niya ang PNP at ang pagpapanatili ng public order and safety. Pero sa isinumating national budget para sa taong 2014, puna ng oposisyon, bakit tila raw may sariling pork barrel si Roxas? Ang tinutukoy ni Novotas Representative Toby Tiangco, Secretary General ng una, ang 1.9 bilyong pondo na hinihinging karagdagang alokasyon ng tanggapan ni Roxas. 1.25 billion para sa pabahay ng informal settlers, 573 million para sa potable water supply, at 76 million para sa climate change adaptation. Ibig bang sabihin ng DILG, pagdating doon sa pag-aasikaso ng pabahay, ng mga nangangailangan ng pabahay, mas magaling sila doon sa NHA. Eh yung mga ahensyang binanggit ko, yan ang core competence nila. And they are mandated by law na gawin niyang tabahong yan. Ang tawag tuloy ni Chango kay Roxas, Super Mar. Sabi ni Chango, bakit hindi raw ibigay ang pondo sa mga ahensyang higit na may kakayanang tugunan ng mga problemang ito? Pagtuunan na lang daw ng pansin ng DILG ang problema sa lumalalang kriminalidad sa bansa. Is there room for improvement doon sa peace and order situation? Kung may room for improvement sa peace and order situation, mas magandang doon mag-concentrate yung DILG. Sinubukan namin hinga ng pahayag si Roxas, ngunit hinihintay pa namin ang kanyang tugon. Sa isang text message, sinabi ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda, pondo at programa raw ni Pangulong Noynoy Aquino ang mga ito, hindi ni Secretary Butchabad o Secretary Mar Roxas. Ang DILG lang daw ang implementing agency. Para ipatupad ang mga programang salin tubig, programa para sa mga bayan na walang malinis na inuming tubig, pamana, pagsasaayos ng mga infrastruktura sa mga lugar na apektado ng gulo, at BUB o bottom-up budgeting, kung saan kinukonsulta ang mga komunidad sa mga proyektong kailangan nila. Lahat daw ito simula pa noong 2011. Ang bago lang daw sa programa ng Pangulo sa 2014, ang ISF Sagip Buhay, ang programang maglilipat sa mga informal settlers sa ligtas na lugar. Depensa naman ng Liberal Party na kinabibilangan ni Roxas. May kakayanan daw ang DILG na ipatupad ang mga proyektong ito dahil sakop ng ahensya ang lahat ng local government unit. Sa laki po ng pangailangan, hindi kakayanin kung walang involvement ang national government. At ang pinakamagandang ahensya po ay ang DILG talaga. Unlike kung DILG ang nagsasabi sa governor, dahil silang may supervisory power, the mayor or the barangay captains, they cooperate. Bernadette Reyes, GMA News. Sinusubukan pa rin po ng GMA News na kunin ang panig ni DILG Secretary Mar Roxas kaugnay ng isyung ito.